bababa na siya. Tingnan mo yung maliit. Takot kasi yan. Pag di, pumunta tong isa, di rin siya pupunta doon. Kailangan lagi silang sabay. Pero unahin ko tong maliit. Ayun. Still. Stop. Ho. Ayun. Ayun na siya. Init. Ayun. Umiinom na din siya. Ito pala dito. Ito yung ilog namin dito, guys. Hanggang dito na lang muna. Salamat po.